Tamboy pa mag-uslit. Hello guys! Si Daddy mag-unbox ng aking parcel. So, first item. Yan. Antay-gurang. Antay-gurang. Si Ayang. First item. Dildo. Ang kukuyog-kuyog. So first item guys, eto daw. Ewan ko kung anong tawag niya dyan. Bayo J6. Teka lang. Ano? Antay-gurang. Antay-gurang na. Wow! May matching demonstration pa kung paano gamitin. So ito yung first item natin. Ice roller. So lalagyan ko mamaya ng tubig. Sabi nga ni Daddy, antay-gurang. Yung handok ng boyan. Next item, Daddy. Busy ayaw. Makalahay. 3, 4, 121, 5. 129, 5 ag 129. Ang ramong order. Kaya kumalay ka niya. Oh. Tugas. Bilhin mo, ito na huda ka pa. Ayan. May isa kaming viewer ng ulam. Tirador ng ulam. Ah! Yume! Shh! So, ayan guys. 5 age. Prisa, pangantay mag-uslit pa. Antay-gurang din daw. Age priest, aba na postcard ko ang kalahay. Age priest, Ano? nakakapahinto ng pagdagdag ng edad. Age priest, right time first yan nga. Ano kali? 5 soap. Kali o? 5 soap. Aloe. Anong aloe? Vitamin A. Oh, aloe. Anong aloe? Alo? Aloe nga ni. Vitamin E. Sleeping. Ano sleepy? Facial mask. Facial mask Facial mask. So, yun lang guys, yung dalawang laman ng ating parcel. Ay, walang takip. Paano ko tatakpan to? Dapat nakatayo. Ba? Pamakoy pa yan. Uy, ay, nasasakot. Uy, doon ko kaya dito. Dildo din mo. Ayan. Tatay na ako. Oh, pinadildo. Dildo. Charger. Masay. Naulog. So, yun yan guys. Thank you for watching.